This is Just Sanika and welcome to my YouTube channel! So for today's vlog is gagawa tayo ng Choco Butternut using FUDGEEBAR. So kung gusto niyo akong samahan sa paggawa ng Choco Butternut, just keep on watching. So hindi na natin patatagalin, no? Ang mga ingredients na gagamitin natin is FUDGEEBAR. So dalawa yung gagamitin ko sa video na to, guys. Dalawang pack ng FUDGEEBAR. And then isang sachet ng MILO. Ayan. And EVAPORATED. And then all-purpose flour. Ayan. Itong food color orange. Butter. And sugar. So ngayon mga besh, samahan nyo na ako sa paggawa ng ating Choco Butternut. So let's go! Dali! So ngayon, simulan na natin ang paggawa ng Choco Butternut. So syempre, wala ako yung plastic glove, so naghugas ako ng kamay. Make sure ko na sobrang malinis. Char! Kailangan natin ito. Panglalagyan ng FUDGEEBAR. Ayan, ito transfer na natin to dito. Tatanggalin natin yung papel niya. So, nakulo ko sa busong istorya. Pero mas masarap to, guys, kung puro nyo lang. Kainin nyo lang ito o FUDGEEBAR. Yun! Sante? Ano ba pa ganito? Uy, naghugas ba ako ng kamay, ha? Pati nagkamay-kamay lang din ako ngayon kasi kami lang din naman yung kakain. Hindi naman namin ipapakain sa iba. Ikaw, kain ka? Kain ka? Pwede rin kayong gumawa ng ganito pang benta nyo, guys. Pwede nyo rin siyang inegosyo. Ngayon, kasi kailangan natin siyang so ba tawagan te? Kanang anaon ba o? Kailangan natin kumutin. Kumutin. Ano ba natawag di? Kanang anaon ba o? Kanang kumuton? Ano ba na? Ha? Lubain? Pugain. Samot na noo ng pugain. Gagamit ako ng 4x12 na cellophane kasi dito kasya yung kamay ko. Ayan. O, diba? Nag-irit pa. Naging ripped jeans. Ayan. Ayan. Oh, like this. Did you see it? Like that. Like that. Ayan. So, parang kumutin. Oy, kumuton. Dili pigain. Uy, lain ko ng pigain kay akon man to. Lain tong piga kay kuan man ka nang anaon ba o pugon. Dili man ni pugon. Di ba kami kay mga bobo kayo mig Tagalog. Ayan, di namin alam kung ano yung kumuton. Basta yun na yun. Makumot. O ganito ba o gikumot-kumot to. Yung sa may kanta pa ngayon na gikumot-kumot igong Nga nabubo man tas Tagalog ganito eh. Ito, isang pack pa lang to siya, guys. Dadagdagan lang natin ngayon. Okay. Tansyahin ko baka hindi makasya dito sa lalagyan. Yan, ilagay na natin yung pang-dalawang pack ng FUDGEEBAR.
nag-trending ba na ano guys, na may nag-trending na kanta, yung When I Look at You. By the way, napanood nyo na ba yung video ko na yun? In-upload ko na yun dito sa YouTube channel ko guys. Kala mo yun bang nalipasan ng gutom? Daw yes. Kaya may isang ganito siya. Kung alam mo anong Tagalog sa kumuton, please comment down below, okay? Kaya para ma-enhance yung Tagalog ko. Hindi pa rin. So, ilalagay natin tong Milo. So, itong ating evaporada, ihalo natin dito sa Milo. Yan. Oops. Tansyahin lang natin guys kasi baka masobrahan na. Oh, ito na siya. Ayan. Ihalo na natin siya dito sa ating FUDGEEBAR. Yummy! Delicious! Yummy is delicious! Haluin lang natin siya ng mabuti, no? Kasi, para yung minix natin kanina na Milo tsaka evaporada, mahalo din siya dito sa FUDGEEBAR. Tcharam! So ngayon, isa ba ito tawag ato? Gagawa na tayo ng yung ating food color na orange. Kasi ito, okay na to siya. Ay! Ito, food color. Then, lagyan natin ng tubig. Konti lang. See that?
ngayon, gawin na nating bilog yung fudgy bar. Then, ilagay natin dito. Tapos ng ating choco butternut. So, tikman na natin. Tikman na. Maragwati. Sarap siya, guys. Parang sa ano lang din, parang sa binibenta sa Mr. Donut. That's for today. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update ka sa bago kong video. Bye!